Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Isang madilim na parte ng kabataan ko. 6 years old ako nang magsimula akong matuto na maglaro ng apoy. Oo, 6 years old na batang babae na tinuturuang maglaro ng apoy. Apoy means sexual activities. Not by means of intercourse, but by kissing and touching, etc. Sino nga ba ang pasimuno? Mga kalaro ko din na kapitbahay at mga pinsan. Yan ang isa sa mga laro namin dati na akala ko larong pambata. Maglalaro daw kami. Ako ang nanay. Sorry, natatanggal-tanggal kasi. Ako ang nanay, siya ang tatay. Hahalikan ko daw siya kasi asawa daw ako. Parang nakakatawang isipin, pero totoo. Akala ko ay isang normal na larong pambata lang. Isang araw niyaya ako ng pinsan ko na maglaro daw kami sa taas ng kwarto ng bahay namin. Sabi ko naman, sige. Siyempre ikikiss niya ako, sabay hawak sa maselang parte ng katawan ko. Maya-maya biglang umakyat ang kuya ko. "Hoy, anong ginagawa niyo?" Sigaw ni kuya sa amin. Ako naman, tawa lang ng tawa. Hindi ko naman alam na mali pala ang ginagawa namin. Kinuha ako ni kuya sabay sabing, "Alam mo ba na bad yun? Hindi kita isusumbong kay mama pero huwag ka na magpapakiss ha." Hindi ko alam pero parang nag-e-enjoy na ako sa mga ginagawa ng mga pinsan at kalaro ko sa akin noong mga panahon na yon. Kasi nga akala ko masayang laro yon. May isang beses pa na dinala ako ng kapitbahay namin sa kwarto niya. Mga 20s na siya noon. Ako 6 years old pa lang. Hubad daw ako at maglalaro daw kami. Nang akmang may ipapasok siya sa akin, biglang dumating ang mama niya. Tinago niya ako sa ilalim ng kama at nang wala ng mama niya, ay sa kanya ako pinalabas. Wala akong alam noon kaya kung ano ang ginagawa sa akin. Lahat puro laro lang ang sinasabi nila. Minsan pa nga pag pinapatulog ako ng mama ko sa hapon, tatakas kami at maglalaro na naman. May isang beses pa na yung mga kalaro ko, "May kuya ngayon," sabi niya, "Kiss mo nga ako." Sabi ko, ayoko. Sabi na kuya ko, bad daw. Bigla ba naman akong hinila at pinaghahalikan sa labi at sa leeg. Pagkatapos niyang gawin yon, tumakbo ko palabas at naglaro ulit. Wala naman kasi kung alam sa mga ganun eh. Nakikita ko lang sa TV, pero wala namang nagsasabi na bad yun. Nung nagdalaga ako, doon ko na-realize na mali lahat ng mga yon. Kaya umiwas na ako sa mga lalaki.
Sabi ko sa sarili ko, para lang yon sa mga mag-asawa at magjowa. High school. Isang gabi natulog ako sa room namin nang bigla namang may humalik sa akin. Pagdilat ko, pinsan ko pala. My God, ano to? Pero imbis na magpumiglas, pumikit ako at gumanti pa ng halik. Medyo censored na partner, so hindi ko nababasahin, di ba? Medyo censored na tong part na to eh. Ay, nakakaloka. Sorry, ako lang nagbabasa. Pasensya na po kayo. Pasensya na po't nabiting kayo, pero para sa akin, ito yung mga bagay na hindi na po dapat binabasa. Nakakalurky. Anyways, wala namang Parang nangyari feeling ko sa amin. biglang bumilis yung tibok ng puso mo na parang medyo na-stress ka ng slight. Hindi ko alam kung paano kayo isasali sa nababasa ko nang hindi kayo nabitin. Kaya doon na tayo sa anyways. Anyways, wala namang nangyari po sa amin. Puro momol lang. Hanggang sa maging momol maniac na ako. Yes, yun ang tawag ko sa sarili ko. Momol maniac. Pumupuslit ang pinsan ko paggabi papunta sa room ko para magmomol. Wisit larong bata lang nung una pero nadala ko siya hanggang sa pagdadalaga. College. Parang medyo pero parang medyo wild partner. Parang di ko alam kung ano. Paano ko to- pagiging light ng konti? Oo Basta college, I have given people the authority to abuse me. Yes, I know I was abused, but somehow I enjoyed it. Bahala na kayo kung anong gusto nyong itawag sa akin. Biktima ba o baboy? Ay, nakakaloka partner. Ayoko na. Sinukuan mo. Mali mo maganda naman pala yung ending niyan, 'di ba? Nagsimula sa momol, tapos nag-college. Mali mo after college naging momoland na pala siya. Mali mo kwento, nilabanan ng Blackpink. Oh. Hindi ko Mali mo kwento nababasahin. pala yun na miyembro ng momoland. Hindi ko nababasahin kasi medyo siya partner. I don't think it's proper, but unfortunately malungkot lang that yung mga ganitong klase mga eksena ay Yes. nangyayari. So anyways, eto na, fast forward na lang ako partner. Hanggang sa makapag-asawa na ako. Hindi alam ng asawa ko ang tungkol sa nakaraan ko. Nahihiya ako kasi alam kong mali ang lahat ng yon. Natatakot ako na baka mandiri siya sa akin kasi ang alam niya napakalinis ako. Pero ang hindi niya alam meron akong madilim na nakaraan. Yung lihim na ni minsan, hindi ko naisip na ipagtapat sa kanya. Gusto ko na lang ibaon sa limot ang lahat. Kaya sa mga magulang dyan na nakikinig ngayon, alamin nyo ang mga pinagagawa ng mga anak ninyo. Malikot ang isip ng mga bata. At sana wag silang matulad sa akin na napakagaang nabahira ng kamusmusan o napakaagang nabahira ng kamusmusan. Bantayan niyong maigi ang mga anak niyo sa mga pinapanood nila. Alamin ninyo kung sino ang mga kasama nila. Labis kong pinagsisisihan ang mga bagay na nagawa ko noon. Kung alam ko lang sana na mali ito nung una pa, sana ay mas naprotektahan ko ang sarili ko. Ako po si Tanya, isang tambalanista, at ito ang aking kwento.